mo ang payag. So, tas, ito ang aming mga tinanim na kahoy sa una. Ito. Malawak to, malawak. At ang aking mga kayamanan ay aking binaon sa lupa. Binaon sa lupa. Ito ay mga dahon ng mga aming halaman. Ito ay pinangalanan ng mahogani. Ako ay isang mayaman. Mayaman na nagsimula sa... Ito ang aking mga silver. Ito ay nakahalaga ng 5 billion. 5 billion. Ito ay pinirinda sa akin ng kaibigan. Pinirinda niya sa akin ng 5 pesos. What the fuck? Ito ay ginawag na kwintas. At sa aking mga kayamanan, meron akong singsing na kahalaga ng 1 billion. Ito ay kapag imuning iprinda, nagkahalaga to ay pwede mo to iprinda ng 1,000 million. 1,000 billion. What? Sa aking mayaman, ako ay mayaman. Meron akong yabe na tinatawag na Honda. Nakita mo, Honda yan. Sa aking yaman ko na ngayon, man. Sa aking mayaman, meron akong ditong pinagawa na mansyon. Ayun ang aking mansyon nga bago ko pa RNC. Yun ang aking mansyon. At yun, meron akong negosyo doon. Negosyo center. Akin yun. Meron marami pa akong mga ginawa dito. Meron din akong Engeloxy, ang aking tagahugas ng plato sa balay. At yun lang po mga TV. Yun lang po. Thank you. Naugul, matay. Buang! Eh pobre lang ang musikero ning lumada o pumanong plano na untang mo undang pero karon ni padayon para ang Bisaya musika liguno na mo ba